Hello! Welcome to my channel! Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe to my channel. And for today's vlog, we will do a makeup tutorial. And I am with my best friend, Sofia! Sana'y kung habang buhay na ito, ikaw ang binibini na ninanais ko. So ngayon, dahil nasa UAE kami, prefer namin na gayahin or parang inspire ang gawin ay Arabic makeup. Pumipili na kami ngayon ng gagayahin namin or like parang inspired ganon. Let's see kung magiging parang ganda ako kaganda. Dahil hindi naman ako ganun kaganda. So, let's start! So, kanina, pagkatapos ko maligo, naglagay na ako ng moisturizer. And now, maglalagay naman tayo ng foundation. Sige, nagawa lang. Salamin. Ito na. Sorry, may basher ako ditong Korean friend. Katabi ng room. Tatawa siya sa mga pinagsasabi ko. So, ulitin ko po. Kapag nag-a-apply tayo ng kahit ano sa ating face, better to use your ring finger and your middle finger. Kasi sabi ng friend kong makeup artist wannabe. Kasi light daw yan. No? Ayan. Para hindi masyadong... Ah, sige, para hindi masyadong. Uy, makeup artist kita. Para hindi masyadong. Light lang kasi siya, unlike nitong index. Mabigat ipahid sa mukha. Tsaka mas para maging pantay din siya, no? Wala Maging naman. pantay ba? Parang hindi naman. Hindi naman pantay. Oh, maybe ayun. Para yung force sa mukha mo, hindi mabigat. Magaan siya. Yun. So, yan po ang tip natin. Ano po? So, kailangan din nating lagyan ng foundation ang ating leeg para naman di para tayo nakalutang na namumu dahil sa ating mukha ay masyadong maano. So, dapat pataas yung pag-apply natin para hindi magsag. Ano ba yung sag? Ano yun, be? Yung magsag, yung Pa-translate. lulus yung skin mo. Ay, epekto yung pag medyo umedad ka na. Yan. So, Yun. magsasag siyang pababang ganyan. Parang baka. Mukha pa lang naman akong kalabaw ngayon dahil sa aking weight, pero hindi pa naman ako mukhang baka. Tapos na tayo maglagay ng foundation at uunahin namin yung kilay. Ayan. Let's do the outline first. Tapos, pagkatapos na siyang malagyan ng outline na ganyan, i-fill natin yung loob. Yan, parang shade-shade lang ba? And pag nag-a-apply ka, dapat dito sa part na to, yan, light lang dyan. Tapos, dito, yung dark part. Yan, ganyan. Para natural tingnan. Kumbaga parang hindi natin renowing. Ayan. So, ang shape ng kilay, depende rin sa shape ng mukha natin. So, katulad ko na bilog, mas better na on flick siya. Yan. Oh, we're done with the kilay. Madam kilay. Okay, so next. So, tapos na tayo sa eyeliner. At isusunod na natin ang eyeshadow. Uunahin natin yung black eyeshadow. From here, papasok dito. Ayan. Yan. Tapos na natin siyang malagyan ng block. And now, susunod natin yung brown. Yan. Medyo dark na brown siya. Mocha. Oh, shucks.
blend lang natin yung brown and black. Okay. Yeah, that's it. Alright, ang ganda. Wait lang. So, anong gusto mo ito? Main color na. Yung pinaka nasa... So, isusunod natin yung glittery sa Center. ibabaw, center, ng sa makeup natin. Nagamit tayo ng bronze na may glitter, shimmering, ganun. shimmering, ganun. Okay, ito yan ha. So, para mas maging halata yung brown, biblendan siya natin ng red na gantong, yan, like that. So, ayan, lagyan din natin ng red yung lower part ng eyes natin. Tsaka eyeliner na black. At saka, dagdagan natin ang eyeliner. Ayan, unti-unti na tayo nagtatransform. And, ngayon naman ay ang nose line. Yan, medyo pango kasi ako pag nakaganyan. Medyo sa side view ay medyo namang may ganyan. Ayan. Daming medyo na na. Teka lang. So, ito yung pang-nose line natin. Itong kulay na to. Yan. Nalapit sa skin tone mo. Para medyo Kalapit mo. kalapit ng ating kulay ng ating balat. Siyempre naman. Yan. And now, blush on naman tayo. Ayan, we're almost done. At ngayon ay highlighter naman. Wow, Arabic friend ko po. Now, mag-a-apply naman tayo ng lipstick.
So, ayan. Thank you so much for watching my vlog. Sana nagustuhan niyo tong aming makeup tutorial. So, and shout out to my friend from Philippines, kay Juan na Mauricio. Ayan. Thank you so much. Thank you so much. Till next vlog. Keep safe.